mga kabayan, luto po ako ngayon ng ginatang kalabasa, sitaw at malunggay. Ang sahog ko po ay natira pong alimasa. Nilagay po natin ang palaman. Luyas, sibuyas at saka cilantro. Next po ito pong siya. Ano po muna na ako? Pangalawang kakapon nilagay ko. Sunod ko po yung kalabasa. Sabay mo na yung itak sa kahalo. Pero nilagay ko na yung crab mo para maluto na dito. Ganda ng kalabasa. Sitaw na. Siya kailagay ko. Eh, sili mahuli-huli, di ba? Sitaw. Ito po yung sitaw. Ilagay na po natin. Nahugasan ko na po lahat yan. Ito po yung yung malunggay maya-maya ano. Kasi madali lang naman to.
Malunggay yung maya. Madali lang naman. Kagaya nitong ano. Marami ko bang sinabaw? Oo. Oo. Ngayon na lang siya. Dalawa lang sa amin eh. Isa lang. Oo. Oh, gusto nyo tatay? Oo. Ang tipon. Nagyan ka na rin. Tira po kasi ng malunggay. May kasama ang sitaw. Yung mga kabayan, ano po niluto nyo rin? Sarap po ito. Tagal-tagal kami nakaluto ng hata. Sustansya po ang gata. Ang init mo sa labas ng pagkakas. Nakatayo kami sa takpan po muna. Takpan po muna ano? May konti pa palang natiro. Ang lalagyan mo. Oo nga, halo-halo ng konti tanagin ko. Porta. Yung namumuo daw. Porta po tawag sa dito. Sa uwas. Ay po ng mga taga uwas. Lalong-lalo na sa Sabang. 2 nyug po ang nilagay ko. Mas lakasan natin ang ako. Medyo mahina ako pa. Kasain na ako. Lola. Siling haba. Nilagyan ko rin.